kaibigan, pakinggan po natin ngayon ang isa pang natatanging kasaysayan na ilalahad sa atin ni Ang mabuti pa, dumito ka na lang sa bahay. Tulungan mo nanay mo sa paggawa ng daing. Bakit ka pa mag-aaral? Ang babae, mag-aasawa lang naman at mag-aalaga ng mga anak. Di mo na kailangan ng diploma para dyan. Hindi nyo na nga pinag-aaral yung mga kapatid ko. Pati ba naman ako? Dinah! Bakit? Ano bang pinagkaiba mo sa mga kapatid mo? Ha? Isa pa, sa tingin mo, may pangtustos kami ng nanay mo sa pag-aaral mo. Dagdag gastusin lang yan. Ay, Kung tutulungan mo nanay mong gumawa ng daing at magtinda, baka umasenso pa tayo ng konti sa buhay. patutunayan ko sa inyo. Kaya kong tuparin yung mga pangarap ko. Hindi ko hayaang mabulok ako dito sa lugar na ito. Dana, Kuya, nagsahin ka na ba? Nagugutom na ako eh. Ano ba yung ginagawa mo? Ba't ka nag-iimpake? aalis ako. Huwag mo nilang sabihin kay nanay at tatay. Saan ka naman pupunta? Basta kahit saan. Basta aalis ako dito. Susuwayin mo si tatay? Kuya, ikaw ang panganay sa ating magkakapatid. Bakit hindi ka man lang nagsikap mag-aral noon para makapagtapos ka at makahanap ng maayos na trabaho? Paano ka mangangarap sa ganitong klaseng pamilya? May pambili nga ng bigas, wala tayo eh. Kapag walang naglakas loob sa atin, talagang habang buhay tayong ganito. Ganito? Oh, Anong ganito? mahirap. Isang kahig, isang tuka. Ang mahalaga, kumakain tayo. Humihinga. Tama na yun. Ayoko ng ganito, kuya. Naniniwala ako sa kabila ng malawak na karagatang natatanaw natin mula dito sa barong-barong, may mas magandang buhay na naghihintay. Galing ka pang probinsya? Opo, ma'am. Ba, ang lakas naman ng loob mong pumunta dito sa Maynila. Hindi ka ba nanibago? Naninibago nga po. Kasi nga po hindi ako marunong tumawid ng kasada. Minsan nga, halos 5 minuto ako bago makatawid. Paano po ang bibilis ng mga sasakyan? Saan ka tumutuloy ngayon? May part-time job po ako sa tindahan ng mga tela. Doon po ako tumitira. Mabuti naman at natanggap ka bilang student assistant ng Shun mo. Pero, mas maganda kasi dito ka sa library na-assign. Kailangan mo lang mag-duty ng 5 oras bawat araw, tapos babantayan mo lang mga estudyante sa loob. At titiyakin mong walang librong mailalabas. Unless hiramin nila. Dito yung record book. Naiintindihan mo ba? Yes, ma'am. O sige. Nice meeting you, Dinah. Salamat po, ma'am. Nice meeting you po. Dito na lang ako kakain para walang makakakita na tinapay lang yung bahon ko. Ayos na to. Iinom na lang ako ng maraming tubig. Excuse me, Ah, sasahuli ko tong libro. okay. Sige. Alam mo bang hindi pwedeng kumain dito sa loob ng library? Oo, alam ko. Kaya lang, wala na yung mga estudyante. Lunchtime naman. Kapag may teacher na nakikita sa'yo, makakagalitan ka. Ganun ba? Oo. Sige. Mamaya ako na lang tutuloy yung kakain ko. Bakit kasi ayaw mong kumain sa kantin? Wala kasi wala akong pambili ng pagkain sa kantin. Ha? Tara, sama ka sa akin. Ha? Sabi ko, sumama ka sa akin. Kakain tayo sa kantin.
ito po yung telang in-order nyo. O, ayan, ayan. Salamat po. Balik po kayo. Ay, makakapagod. Naku, anong oras na ba? Oh, lagot. Isang oras na lang bago yung susunod ko subject. Magbibis muna ako. Oh, heto ng food natin. Kaya na. Salamat, Art. Third year college na tayo. 3 taon mo na rin akong nililibre ng lunch. Yan ang perks ng may kaibigang mayaman. Sige na, kaya na. Mamaya tatakbo ka na naman papuntang library. Alam mo, Dinah, humahanga ako sa'yo. Kasi napakasipag mong tao. Kung ako sigurong nasa katayuan mo, hindi ko kakayanin ng ganyang setup. Student assistant sa umaga, tindera sa hapon, estudyante sa gabi. Natutulog ka pa ba niyan? Siyempre. Kung di ako natutulog, baka sinipsip ko na yung dugo dyan sa leeg mo. No. Gagawa mo pang magbiro, ha? Ay, naku, Art. Mahirap ang buhay. Buti ikaw. Suportado ka ng pamilya mo. Ako, wala akong pwedeng asahan kundi yung sarili ko. At syempre, ang Diyos. Kapag hirap na ako, wala akong ibang tinatakbuhan kundi si Lord. Siya lang naman ang nakakaunawa sa akin. So, ako pala, hindi. Hindi naman yan ibig ko sabihin. I'm hurt. Ouch! Ako ba? Ang ibig ko sabihin, hindi naman kasi pwedeng sa lahat ng oras ikaw yung hihinga ko ng sama ng loob at iba pang mga pinagdadaanan ko sa buhay. Buti si Lord. Kahit gaano kabigat, kaya niyang dalhin. Alam mo, nakikita ko aasenso ka. Magiging isa kang kagalang-galang, kataas-taasang nilalang. Wow, ang tataas ng grades mo, Dinah. Thank you po. Isa kang huwarang estudyante. Napakasinop mong bata. Salamat po, ma'am. Ay, siya nga pala. Po. Doon ka pa rin ba tumutuloy sa pinagtatrabahuhan mo? Opo, ma'am. Gusto mo bang lumipat? Po? May bago tayong building sa tapat nitong eskwelahan natin. Para sa mga guro na malayo ang bahay, gaya ko. Pero ako kasi, may inuupahan naman na apartment. At ayoko nang umalis doon. Komportable na ako doon eh. Kung gusto mo, ikaw na lang ang tumira dyan. Ala, baka po hindi pwede, ma'am. Uy, ano ka ba? Kilala ka na ng mga guro dito sa school. At alam kong papayag sila. Para naman mas maayos ka makakatulog. Hindi ka makikipagsiksikan sa mga katrabaho mo dun sa pinagtatrabahuan mo. At isa pa, mas malapit dito sa school. Oh. Salamat, ma'am. Bakit ka umiiyak? Pakiramdam ko po ang daming biyayang binibigay sa akin ng Diyos mula nang dumating ako dito sa Maynila. Nakilala ko kayo, nakilala ko si Art, tapos maraming nagmamalasakit sa akin. Dahil mabuti kang estudyante. At natitiyak ko, ano man ang pangarap mo, maaabot mo yun. Nay, nandiyan ka na naman sa bintana. Ramon, Kahit araw-araw kang maghintay, hindi babalik si Dinah. alam mo ba, sa inyong magkakapatid, siya lang ang may kakaibang pangalan. Pinangalanan siya ng ninong niyang nurse na siya nagpaanak sa akin noon. Mula bata, kakaiba na siya. Habang lahat kayo na kontento sa ganitong uri ng buhay, siya naglakas loob na lumuwas ng Maynila. Hindi nyo rin alam, Nay. Baka nag-asawa na yun dun. Hindi. Hindi niya gagawin yun. Paano kayo nakasisiguro? Hindi ganon ang kapatid mo. Alam kong determinado siyang abutin ang mga pangarap niya. Nay, sa loob ng 4 na taon, ni minsan, hindi siya umuwi sa atin. Kung mayroon akong pinagsisisihan ngayon, yun ay ang hindi ko malaman siya sinuportahan. Kaya kung kinalimutan niya tayo, ayos lang. Pero sa kabila nun, maasa pa rin ako na kahit sana isang beses umuwi siya
para makahingi ako ng tawad sa kanya. Pedro, hindi na nawawala yung ubo mo. Wala ito. Hindi man lamang tayo makapagpagamot. Ilaga mo na lang ako ng kung anong dahon dyan. Sige. Maghahanap ako ng... Oh, sino ba ito dumarating? Nay? Nay? Diyos ko. Dinah! Ikaw na ba yan? Opo. Ba, Panginoon, mamagin! Salamat, umuwi ka, anak. Pasensya na kayo, Nay. Tiniis ko kayo sa loob ng halos 6 na taon. maayos na yata ang buhay mo eh. Mag-aara ang damit mo at sapatos. Bakit ka pa bumalik sa barong-barong na ito? Tay, lumuwas ako ng Maynila at nagsikap. Tinupad ko ang mga pangarap ko na makapagtapos at makahanap ng maayos na hanap buhay. Hindi para sa aking sarili, kundi para sa atin. Patawarin niyo ko kung naglayas ako noon. Hindi ikaw ang dapat na humingi ng tawad, kundi ako. Ako, dahil wala man lang akong ginawa para tulungan ka. Wala yun, Nay. Ay, siya nga pala. Isa na po akong engineer. Engineer? Opo. Pedro! Engineer na ang anak mo! Mabuti. Iyusin mo na ang buhay mo. Huwag mo na kaming alalahanin dito. Maayos mo ng buhay namin dito. Kumakain naman kami kahit papano. Baka kung bumalik ka rito, mahirapan ka rin naman. Ayos na sa aming may isa sa mga anak namin na naging ganyan. Wala naman kaming naitulong sa'yo, kaya huwag mo na kaming alalahanin pa. Tay, hindi po ako mangangarap kung hindi dahil sa inyo. At ang anumang nakamit ko ngayon, para din sa inyo yun. Dahil kayong aking pamilya. Saan man ako makarating, sa inyo pa rin ako uuwi. Hindi naman ganun kadali ang pagbabago sa buhay namin. Sa ngayon, naipagawa ko na ng mas maayos na bahay ang aking mga magulang. At pinag-aaral ko rin ang aking mga pamangkin. Gusto kong, kagaya ko, matutuhan nilang mangarap at magsikap para abutin ang gusto nilang abutin sa buhay. Ako si Dinah. Ito ang aking buhay. Si Dinah ang patunay na walang imposible sa taong nagsisikap at nananalig sa Panginoon. May mga pagsubok man, ang taong may determinasyon sa huli ay nagtatagumpay. Mga nagsiganap: Susan Robles, Jonel Benamin, Jenaline de la Cruz, Maynard Landicho, at Rosana Villegas sa papel na Dinah. Naglapat ng angkop na tunog Jenny Mutia sa musika ni Buboy Salonga. Supervisyong teknikal Eric Lucero at Bong Muyar. Creative Consultant Phil Cruz. Production Assistant Anching Cruz. Ito'y mula sa panulat ni Rita Labanon. Sa direksyon Salvador M. Royales. Ito ang aking buhay. Tatlong anak ko, ngunit 2 na lamang ang nabubuhay. Dahil namatay sa isang aksidente ang pangalawa ko. Mula noon, naging overprotective na ako sa aking mga anak. At kung maaari lang, naikulong ko na lamang sila sa bahay para walang mangyaring masama sa kanila. Gagawin ko. Nasaan na po to si ate? Mag-aalas 11 na.
Sabi niya alas 10 uuwi na siya. Ay, siya na siguro to. May bumato na sa bintana ko. Bubuksan ko. Uy, buksan mo ng maayos sa bintana. Dali. Oo, sandali. Oh, kumapit ka sa kamay ko. Paolo? Si Mama. Ate, bilisan mo na pagkakit sa bintana. Hindi nakalak ang pinto ng kwarto ko. Baka mahuli tayo ni Mama. Oo. Sandali lang. Isang pa ako na lang nga. Hindi ko pa naapak eh. Sandali. Bilisan mo. Oh, dahan-dahan sa pagbaba. Baka marinig tayo. Paolo! Sige na, magayos ka ng itsura mo. Ma, sandali lang oh. Kala ko na CR ka. Bakit ang tagal mong binuksan yung pinto? May tinatapos kasi ako, Ma. Ang ate mo, wala sa kwarto niya. Umalis na naman ba? Nandito ako, ma. Oo, bakit nandito ko sa kwarto ni Paolo? Oh, tapos, hindi ka pa rin nagbibihis. Nakapanglakad ka pa. May pinag-usapan kasi kami ni Paulo. Nawili ako. Hindi pa ako nagbibihis mula kanina nung pag-uwi ko. Oh, sige na, gabi na. Matulog na kayong dalawa. Hoy, Jade, magbihis ka na. Okay, ma. Akala ko mahuhuli na tayo. Bakit kasi ginabi ka na naman? Nag-jam lang kami ng mga friends ko. Nag-catch up. Kayo talaga mga babae, oo. Ang haba niyong magchikahan. Ay, by the way, thank you, bro. You're my savior. Sigurado ka bang hindi ka magta-try out? Sayang naman ito, Paolo. Kapag naging varsity player ka ng school natin, libre na tuition mo. Oo nga sana eh. Pero nagsabi na ako niyan kay Mama. Nung high school pa ako pero hindi niya ako pinayagan. Malay mo ngayon, payagan ka na. Hindi yung papayag. Subukan mo lang. Wala namang mawawala sa iyo eh. Anong wala? Kapag nagsabi ako kay Mama, sigurado mawawalan ako ng katahimikan kasi maglilita niya sa buong araw at baka pagising ko, the next day, ganun pa rin. May part 2, part 3, part 4. Yun ang mga sermon na maririnig ko sa kanya. Pero gusto mong mag-basketball, di ba? Hindi lang gusto. Gustong gusto. Gusto mo. Samahan kita magpaalam kay tita. Di lalo ako nakagalitan. Iisipin nun, nagharap ako ng kakampi. Baka pati ikaw madamay. Sige. Huwag mo na lang ituloy. Pero, Paolo, sayang ang opportunity na ito. Sayang din ang talento mo kung hindi mo magagamit. Maraming salamat dito sa dala mong leche plan, Irma. Ako, paborito to ng dalawang ko. Naku ate, ang daming umorder niya sa akin ngayon. Nag-deliver nga ako dyan sa katabi niyong bahay. Tapos sakto, may kinuha akong uniform ni Carl doon sa patahian. Malapit dito, kaya sabi ko, mabuti pang dumaan na rin ako dito sa inyo. Uniform ni Carl? Nagsisimula pa lang ang pasukan? Pinatahian mo na naman? Uniform sa varsity. Varsity yung panganay ko, hindi ba? Ay, oo nga pala. O si Paulo, di ba magaling sa basketball ang bunso mong yun, ate? Sabihin mo mag-try out sa basketball sa eskwelahan nila. Free ang tuition. Nag-iisa na lamang yan na estudyante. At kaya ko yung pag-aralin. Hindi ko kailangan pasalihin niya sa varsity. Ay, grabe ka naman. Ibig mong sabihin, ako, hindi ko kayang papag-aralin si Carl kasi pinasali ko sa varsity. Hindi naman yun ang ibig kong sabihin. Ay, ate, pinaaandar mo na naman yung pagka-protective mo. Si Jane dati mahilig din sa volleyball, pero hindi mo pinasali. Kahit sa mga field trips dati, ayaw mong pasamahin. Nabuhay naman na maayos si Jane, ah. Kahit hindi nakakasama sa mga kaek-ika na yan, di ba? O tingnan mo ngayon, may maayos ng trabaho. Karanasan ang pinag-uusapan dito. Pinagkakaitan mo sila ng pagkakataong maranasan ang pinagdaraanan ng mga kabataang kagaya nila. Alam mo, nasasabi mo yan? Kasi hindi ka namatayan ng anak eh. Ate, Hindi naman ako ganito dati, di ba? Pero nang mamatay si Erwin sa aksidente sa motor, dahil pinayagan ko siyang lumabas kasama ng mga barkada niya,
Napagtanto kong dapat pala ay doble ang pagprotekta natin sa ating mga anak. Paano kung mabalian niya si Paolo dyan sa basketball na yan? Pisikal na laro yan. Paano kung madisgrasya yan habang naglalaro? Kaya bang tumbasan ng scholarship ang buhay ng anak ko? Hanggat kaya kong protektahan ang mga anak ko, gagawin ko yun. Paolo, mahirap yan sinasabi mo. Sige na, pa. Baka naman pakinggan ka ni Mama. Ayoko sanang subukan kasi alam kong hindi papayag eh. Pero nung makita ko nag-practice si na Carl, pati si Jimboy na anak ni Tita Irma, naiingit talaga ako, pa. Gusto ko rin maglaro. Sige na naman oh. Tulungan niyo na ako magpaalam kay Mama. Sumali ka na lang. Huwag ka na magpaalam sa kanya. Mabubuking pa rin niya ako. Paano kung may magkwento sa kanya kakilala niya? Jack, makakagalitan niya ako. Uy, makakagalitan ka lang. Pero at least, makakapaglaro ka. Pa naman. Totoo ang sinasabi ko. Itago mo na lang sa mama mo na player ka ng varsity. Jane, ibot mo nga yung marurumid damit ng papa mo na maisalang ko na rito sa washing machine. Okay, Ma. May tumatawag. Teka, numero lang to ah. Sino kaya ito? Hello? Ako nga. Oh, bakit? Ano? Nasa ospital? Sino, Ma? Sino nasa ospital? Nasa ospital daw ang kapatid mo! Hindi ba sinabi ko na sa'yo hindi ka pwedeng sumali sa mga ganyan laro? Tingnan mo ang nangyari sa'yo! Wala naman daw akong fracture sabi ng doktor kaya nakauwi ka. Ay, tumigil ka! Ano, gusto mo maging malala mo na yung injury mo? Bago mo maintindihan kung bakit hindi kita pinasasali sa mga ganyang pisikal na laro? Ha? Ma, At saka isa pa, paano mo nagawang magsinungaling sa akin, ha, Paulo? alam ko naman kasing hindi ka papayag eh. Pero gusto ko talagang basketball. Sayang naman yung kayang ibigay sa akin ng Diyos kung hindi ko magagamit. Hindi ka maglalaro! Bukas na bukas din, pupunta ako sa eskwelahan nyo. Kakausapin ko yung mga guro mo. Ipo-pull out kita sa basketball team na yon. Marites, baka naman Tumigil ka, Apollo. naiintindihan ko ang mga sinasabi mo, pero hindi mo maaaring ikulong ang mga anak mo habang buhay. Kailangan nila lumabas sa comfort zone nila para matuto sa buhay. Hanggang nabubuhay ako, puprotektahan ko sila. Hindi na proteksyon ang ginagawa mo. Pinagkakaitan mo na silang mabuhay. Nasasabi mo yan dahil hindi ka isang ina. Walang katumbas ang sakit na mawala ng isang anak na dinala mo na siyam na buwan sa iyong sinapupunan. Inalagaan, pinalaki, ni hindi pinadapuan sa langaw o kaya naman sa labo. Hindi lang ikaw ang nasaktan nang mawala si Erwin. Kahit hindi ako nagbuntis sa kanya, labis din ako nasaktan nang mawala siya. Pero hanggang doon na lang ang buhay niya. Kahit pa ikinulong mo siya noon sa bahay, mawawala pa rin siya sa atin dahil hanggang doon na lang ang oras na ipinahiram sa kanya ng Diyos. Sa ginagawa mo sa mga anak mo, para mo na rin silang pinapatay. Paano po, tita? Oh, Carl, awang ka ng Diyos. Si Paolo po. Hirap po sana ako ng libro. Bakit itinatago mo sa likod yan dala mong bola? Ho? Paolo! Ma! Mag-iensayo yata kayo ni Carl. Hoy, magdala ka ng extra damit, ha? Para kapag nabasa ka ng pawis, may pampalit ka. Tsaka magbaon ka rin ng tubig. Ma, ibig yung sabihin, pinapayagan niyo na ako mag-basketball? Bakit? Ayaw mo?
Gusto. Carl, sandali lang ha. Oo. Bakit? Magkikita-kita kami ng mga kaklase ko nung high school. Basta huwag kang uuwi ng lasing. At talagang patutulugin kita sa labas ng bahay. Promise. Oh, Carl. Thank you, Ma. Anong tinitingin-tingin mo? Ang bait niyo pala, tita. Pwede po bang magpaampon na lang ako sa inyo? Matagal bago ko naunawaan na hindi natin maaaring pigilan ang kaligayahan ng ating mga anak sa pagnanais natin na maprotektahan sila. May mga karanasang hindi natin maaaring ipagkait sa kanila. Bagamat nag-aalala tayo sa kanilang kaligtasan, wala tayong ibang magagawa kung hindi ang manalig sa Diyos na Siya ang mag-iingat sa ating mga anak. Ngayon, mas naging malapit kami sa isa't isa ng aking mga anak dahil mas nauunawaan ko na sila. Sa mga kapwa ko overprotective na ina, nawa po ay may natutunan kayo sa aking kwento. Ako si Marites, ang aking Kung mayroon mang suliranin na nais malampasan ng tao sa mundo, ito ay ang kahirapan. Sino ba naman ang may nais na laging iniisip kung saan kukunin ang pagkaing isusubo sa bibig? Mga kaibigan, narito ang kwento ng isang ulila. Siya ay si Luna. Mahirap ang maging mahirap. Nang magkasunod na mamatay ang aming mga magulang, lalong nagsanga-sanga ang mga problema namin sa buhay ng kapatid kong si Ella. Mas lalo pa yata kaming nabaon sa kahirapan. Araw-araw, hindi namin alam ng kapatid ko kung paano namin malalampasan kahit pa ang mabuhay lang sa isang araw. Hanggang humantong kami sa mga pansamantalang solusyon na kinapitan namin habang pilit na nilalabanan ang buhay. Ganito lang ang gagawin nyo. Kapag may humintong bus, sumabay kayo sa mga pasaherong sasakay. Tapos, kapag nakasakay na kayo, ipamigay nyo sa mga nakaupong pasahero itong mga sobrang ibibigay ko sa inyo. Kunin nyo rin isa-isa pagkaraan ng ilang minuto. Mabilisan lang ang kilos. Kasi nga, may mga supladong konduktor na pabababain kayo. Sige, alam na namin ang gagawin, Ryan. Ganito gagawin natin, ate. Ikaw ang tagabigay ng sobre at ako naman ang tagakuha sa mga pasahero. Yun! Tama yung naisip ni Ella. O paano? Text-text na lang kung saan tayo magkikita-kita mamayang alas 5 ng hapon, ha? Pagkatapos nating rumakit. Okay. Sige, text-text na lang. O sige na, mag-iwa-iwala na tayo. Kita-kits na lang mamaya, Ryan. Ay, teka, siya nga pala. Huwag niyong kalilimutan. Magsuot ka ng face mask at face shield, ha? Requirement nyo sa pagsakay sa bus. Ate, ba't bigla kang napahinto sa pananay? May dinaramdam ka ba? Dadaling kita sa doktor. Hindi, wala naman. Wala, Cesar. Ewan ko ba? Bigla na lang kumabog ang dibdib ko na maalala ko yung magkapatid na Luna at Ella. Oo nga. Halos 5 taon na rin kasi mula nung magpunta tayo sa kanila. Nang magkasunod na mamatay ang tatay at nanay nila. Baka ikaw may kung anong dinaranas ang magkapatid at nangangailangan ng tulong. Mabuti pa, dalawin natin sila, ate. Total, matagal pa naman ang deadline ng mga purchased order mong ready to wear. Para na rin natin pahinga ang araw na pupunta tayo sa magkapatid. Yun nga naiisip ko, Cesar. Tsaka sabik na sabik din ako makita sila. O sige, bukas na bukas din. Mamimili tayo ng mga ipapasalubong sa kanila.
ate, ang daming naglagay ng mga perang papel sa mga sobrang ibinigay natin sa mga pasahero ng bus. Aba, okay pa lang ganitong racket Alam mo, Ella, hindi pa rin tayo dapat masanay sa ganyang gawain. Huh? Panloloko yung ginagawa natin. Hindi naman tayo nag-aaral pero sinasabi natin sa mga pasahero na yun ay para sa ating pag-aaral. Yung hinihingi natin na limos sa kanila. Siguro, una at huling sama na natin ito kay Ryan. Ano ka ba, ate? Karirin na natin to. Hindi na tayo magugutom sa discarding to. Ang rin natin kung paano tayo makakaiwas araw-araw sa panlalait ni Mang Frank. Ayan na, Nakita ko paparating. Naku. Haharang na naman niya sa dadaanan natin. Ay! Magkapatid na musabok! Ate, anong gagawin natin? Basta pag sinabi ko sa'yo takbo, tumakbo ka na, ha? Oo, ate. Kung ganun, takbo na, Ella! Takbo! Abat! Mga patay gutom na to! Nilampasan lang ako! Mga bastos! Huwag niyo akong busitin dahil isang araw! Ipabubuldoser ko ang barong-barong niyo! Tingnan ko lang kung may magagawa kayo! Mga perwisyo sa mundo! Ate, bakit po galit na galit sa atin si Mang Frank? Wala naman tayong ginagawang masama sa kanya. Bukod nga kasi sa talagang salbahe siyang tao, hindi nangyari yung gusto niyang bilhin kina Inay at Itay, yung lupa nating ito. Kesyo, masakit daw sa mata yung barong-barong. Panira daw sa harap ng kanyang malaking bahay. Kaya ba, piniperwisyo niya tayo? Gusto niya umalis tayo rito? Ganon? Oo. Para mapilitan tayong ibenta sa kanya ang lupang ito na naiwan ni Inay at Itay. Siguro siya yung nambabato sa bubong natin sa kalagitnaan ng pagtulog natin sa ating gabi. Minsan pa nga sa madaling araw. Malamang. Dahil ganyan din yung kwento ni Inay nung nabubuhay pa sila ni Itay. Nagigising na lang daw sila sa mga balibag ng mga bato sa bubungan. Napakasalbahe nga pala ni Mang Frank. Pero baka nga matagal pa tayo magtiis sa mga pamimerwisyo niya dahil sabi ang mga taong salbahe raw, mahaba ang buhay. Marami-rami na rin itong mga dilata at instant noodle na madadala natin kina Luna at Ella, Ate Ori. Yung isang sakong bigas na nabili ko, primerang klase ng bigas yun. Kaya nga, isakay mo na lahat yan sa delivery pickup natin. Mainam na yung maaga tayo makabiyahe. Abe, malayo-layo rin tong Taytay sa Tundo. Yung sobrang ibibigay natin sa kanila. Ready na ba, ate? Oo. 10,000 yung inilagay ko sa loob. Alam mo kung tutuusin, maliit na halaga lang ito. Kumpara sa pagkupkup na ginawa sa atin ng kanilang ama't ina, noong naulila rin tayo at nasa panahon ng paghihikahos. Naaalala ko pa rin ang lahat ng yun, ate. Hindi ko rin makakalimutan ang kabaitan sa atin ng mga magulang na magkapatid nung ang mga ito'y nabubuhay pa. Ano bang problema? Bakit niyo ginigiba ang bakod namin? Dahil sa ganitong paraan ko lang maibubuhos ang galit ko sa barong-barong nyo na matagal ko nang gustong mawala sa harapan ng bahay ko. Siyempre, pati ko yung patay gutom at inutan nila magkapatid. Aba, masyado na po yata kayo lumalampas sa mga karapatan namin, Mang Frank. Una, wala kayong karapatang sirain ang pag-aari namin. Lalo na laitin ang aming pagkatao. Dahil kahit na nagugutom kami, hindi namin kayo piniperwisyo. Anong hindi piniperwisyo? Alam nyo bang hindi ako makapamuhay ng maayos kapag nakikita ko kayong labas-masok dyan sa barong-barong ninyo? Araw-araw naaalibad-baran ako sa mga pagmumukha ninyo. Kung nagagalit kayo ng walang dahilan, problema nyo na po yun. At
At kung galit man kayo sa inyong sarili, huwag niyo na kaming indamay. Wala naman kaming kinalaman sa galit niyo na inaalagaan niya sa dibdib niyo. Masyado kayong madakdak. Basta gigibayin ko itong bakod nyo sa kayo sa gusto. Eto! Mang Frank! Tama na po! Itigil niyo na po yung ginagawa niyo, Mang Frank! Hoy! Sandali! Ano bang kaguluhan to? Bakit ginigiba ang bakod ng mga pamangkin namin? Chowring! Diyo, Cesar! Mabuti po't dumating kayo! Hindi na po namin alam ang gagawin sa panggugulo sa amin ni Mang Frank! Mabuti pa, pumasok na kayo sa loob ng bahay. Kami na ni Ate Auring ang bahala sa matandang yan. Uy! May mga dumating na sa klolo. At kung hindi ako nagkakamali, ikaw si Auring. At ikaw naman si Cesar. Yung magkapatid na hampas lupang nakitira sa barong-barong na yan noon. Oo! At ikaw, makakalimutan ba namin yan sa mga ugali mo, Frank? Noong mga panahon, nakikitira pa kami rito sa mga magulang ni Luna at Ella, na kapag natapat kami riyan sa harap ng bahay mo, binubuhusan mo kami ng kaning baboy! Dahil mababaho kayo! Kaya suklam na suklam ako kapag dumadaan kayo sa harapan ng bahay ko. Eh hanggang ngayon, mukha pa rin kayong mababaho. Hindi pa rin pala talaga kayo nagbabago, Ma'am Frank. Hanggang ngayon, pangit pa rin kayo magsalita sa inyong kapwa. Kaya pala iniwan kayo ng pamilya nyo. Siguro sila man. Hindi rin masikmura ang mga salita nyo. Maya, huwag mong mabanggit-banggit ang tungkol sa pamilya ko. Tama. Dahil katulad nyo, wala rin silang kwentang tao. Eh, ikaw ang walang kwentang tao, Frank! Nagkapera ka lamang sa Saudi? Nakapagpatayo ng bahay na bato? Pero tinrato mong busabos ang pamilya mo? Hindi mo lang maamin, na hindi ka masaya sa pag-iisa. Kung kaya pati buhay ng ibang tao, ginugulo mo! Salamat. Mabuti po't dumating kayo, Chowring. Kahit po kasi isumbong namin sa barangay si Mang Frank, hindi rin nila kayang awatin sa pagwawala. Ay, naku. Kalimutan na nga natin niya si Frank. Kaya kami nagawi rito, para ihatid sa inyo mga dilatang ito. Saka yung isang sakong bigas. Wow! Oh, tsaka ito. Kunin niyo magkapatid ang sobrang ito. Ay. Para sa inyo talaga yan. Ang dami naman po nito, Chowring. Tapos may pera pa po. Maliit na bagay lang yan. Kung ikukumpara sa ginawang pagkupkup sa amin ng mga magulang nyo nung sila'y nabubuhay pa. Oh, tama. Saka bukod sa mga yan, may isa pa kaming sorpresa sa inyo ni ate. Di ba ate? Ano pong sorpresa yun? Kahit kasi may pandemya, abay lumalakas pa rin yung purchase orders namin ng mga ready to wear. Lalo na yung sa mga pambata. Naisip ko, turuan kayo magkapatid na manahin ng mga shorts at sando para magkaroon kayo ng permanenteng pagkukunan ng isabubuhay. Opo. Kaya po namin matutong manahi. Opo. Gusto po namin. O sige, pansamantala, yung lumang makina ko muna ang gagamitin niyo sa pag-aaral sa pananahe, ha? At kapag sanay na kayo, yung electric sewing machine ang gagamitin niyo. At kapag natuto na kayo ng gusto, abay kayo na ang gagawa ng mga purchase orders para sa mga pambatang shorts at sando. Chowring! Maraming salamat po. Huwalog po kayo ng langit sa amin. Luna, ano nga yung good news na sasabihin mo sa akin? Ha? Kasi nga, nangangailangan si Chowring ng pahinante para sa delivery ng kanilang mga ready to wear. Inirekomenda ka namin ni Ella. Sa linggo, babalik dito si Chowring. Kaya kailangan maaga pa lang nandito ka na, ha? Uy, na-excite naman ako sa sinabi mo, Luna. Ibig sabihin, hindi na ako mamamalimos sa mga pasahero sa bus. Hindi na tayo mamamalimos ni Ella, Ryan. Itong magandang oportunidad na to na dumating sa atin, pare-pareho nating ibuhos ang ating lahat ng pagsisikap.
ito na yung pag-asa nating hinihintay at hinihiling sa ating mga dasal. Hanggang ngayon, hindi pa rin ako makapaniwala sa magagandang bagay na dumating sa buhay namin ni Ella. Totoo nga palang kung ano ang itinanim, siya ring aanihin. At kami ang umani sa kabutihang itinanim ng aming mga magulang kina Chauring at Tio Cesar. Sa kasalukuyan, sa amin ay pinagkakatiwala ni Chauring ang kanyang mga purchased order ng mga damit pambata. Kung kaya, naipaayos na rin namin ang aming tinitirhan. At si Mang Frank, unti-unti na ring binago ng paglipas ng mga araw ang kanyang mga negatibong pag-uugali. Sa abot ng makakaya namin ni Ella, tinutulungan namin siyang malampasan ang kanyang mga pinagdadaanan. Ako si Luna. Ito ang aking buhay. Manatiling may pag-asa. Pag-asang kasabay ng paglingap ng Diyos. Dahil ang mga pagsubok, mayroon mang simula, ay mayroon ding katapusan. Mga nagsiganap: Jenaline de la Cruz, Susan Robles, Yunel Benamin, Maynard Landicho, at Bobby Cruz. Naglapat ng angkop na tunog Jerry Mutia. Sa musika ni Buboy Salonga. Supervisyong teknikal Eric Lucero at Bong Muyar. Creative consultant of Phil Cruz. Production assistant Anching Cruz. Ito'y mula sa panulat ni Sel Barlam. Sa direksyon Salvador M. Reales. Ito ang aking buhay. Magandang araw po mga giliw naming tagapakinig. Narito ang isang natatanging kasaysayan na kapupulutan nyo ng aral sa buhay. At ito ay ilalahad sa atin ni Viviana. Isa akong hilot. Tinatawag ng mga magulang kapag may pilay o kaya lagnat ang kanilang mga anak. Ngunit kabilang din sa mga hinihilot ko ay yung mga misis na may marami ng anak. Pakinggan nyo ang aking kasaysayan. Eto mga dahong ilalaga nyo, Tintoy. Sabihin mo kay Marina, ilaga ito. At sa kanya inumin yung pinaglagaan, ha? Ano ba lasa ng mga yan, Aling Bibiana? Mapait. Pero ayos lang yun. Para nga reglahin na siya. Ngayon, kung hindi pa rin makuha, saka ko siya hihilutin uli bukas. Sana naman makakuha na. Ayaw na kasi namin madagdagan pa ang 6 naming anak. Makukuha yan. Hindi ba, magdadalawang buwan pa lang ikaw mo yung tiyan niya? Oo. Oh, kaya pa yan. Dugo pa lang yan eh. Pagkatapos, magpreno ka na, Tintoy. Oo. Huwag bomba ng bomba. Uy. Para hindi na madagdagan yung mga tinamaan. O ano, naintindihan mo? Oh, sige na talagang magluto, Daisy. Ha? Iba ang linamnam nitong nilagang baka mo. Gustong-gusto nga din ng anak mo, Ate Edita. Ang dami niya nakain kanina. Ay, salamat ha. Inaalagaan mong anak ko habang nasa opisina ako. Oh, syempre. Pamangkin ko naman si Boyet. At saka wala pa naman akong trabaho, kaya okay lang. Edita! Nay? Usap nga tayo! Ano po yun? Bakit parang galit kayo? Ano ba yung sinabi mo doon sa tindahan ni Upeng, ha? Na ayaw mo raw na naglalaglag ako ng bata. Hindi naman ako naglalaglag, ha? Nay, kaya ko sinabi yun dahil yun ang nararamdaman ko. At saka, tinanong ako ni Aling Upeng kung gusto ko bang ginagawa niyo. Hindi nga ako naglalaglag. Pero hinihilot niyo po yung mga ginang dito sa lugar natin na delayed ang menstruation. Oo. Kaya nga hindi paglalaglag yon dahil dugo pa lang yung nasa tiyan niya.
Hindi pa tao yun. May buhay na po yun, inay. Kaya nga pumipintig ni. At kasalanan sa Diyos ang ginagawa ninyo. Hoy! Tinutulungan ko yung mga kapitbahay natin para hindi na maragdagan pa yung marami nilang anak. Ginagawa nyo yun dahil binabayaran nila kayo. Bay, sobra ka, ha? Sinasabi mo bang mukha akong pera, ha? Abay, kung magsalita ka, para bang ang linis mo. Samantalang dalagang ina ka nga. Pumatol ka sa may asawa. Kaya nga may anak ka ngayon, eh. Nay naman, O ano? huwag niyo naman pagsalitaan ng ganyan si Ate Edita. Ay, huwag ka makialam dito. Kung nagkamali man ako nung pumatol sa may asawa, at least, itinuwid ko ang pagkakamali ko. Hindi ko inilaglag ang anak ko. Hindi katulad nyo. Alam nyo nang mali ang ginagawa nyo, itinutuloy nyo pa rin. Wala akong galang. Nay! Sinampal nyo ako. Totoo naman ang sinasabi ko, ah. Wala kang karapatan pagsabihan ako ng ganyan. Anak lamang kita. At kung hindi mo gusto yung ginagawa ko, maluwag ang pintuan. Lumayas ka na. Tignan ko lang kung saan ka pupulutin. Ate! Saan ka pupunta? Bakit mo iniimpake yung mga gamit niyo ni Boyet? May nakita na akong titirhan namin. Malapit sa pinapasukan ko. Aalis na ako dito, Daisy. Huwag mo na lang intindihin si Inay. Galit lang yun, kaya nakapagsalita ng ganun. Ugali na talaga ni ina yun. Ang isumbat ang nagawa kong pagkakamali. Nagagalit siya dahil kahit marunong siyang manghilot, hindi niya ako nakumbinsi noon na ipaalis ang dinadala ko. Tama naman ang pasya ko eh. Nagkamali na ako. Nagkasala. Ayaw ko nang dagdagan pa yun. Kaya, para hindi niya na ako laging sinusumbatan na alis na kami ni Boyet dito. Baka mahirapan ka. Salamat sa pag-aalala. May nakuha na ako magiging yaya ni Boyet. Sakita naman. Kaya na ng sahod ko na mabuhay kami ng anak ko. At handa ako magsipag pa para mabigyan siya ng magandang kinabukasan. Ano? Hindi. Hindi totoo ang sinabi mo, Roland. Patawarin mo ako, Daisy. Pero ayoko na lukuhin ka pa. Hindi kita mahal. Na-challenge lang ako noon kaya kita niligawan. At ngayon, gusto ko nang tapusin ang relasyon natin. Manloko ka! Manloko ka! Sige, sampalin mo pa ako. Para kahit papano, mabawasan ang sakit na nararamdaman mo. Maraming beses na may nangyari sa atin. Ginusto mo rin naman, di ba? Kaya wag mo akong sisihin. Walang ayop ka. Sige. Ayop. Sampalin mo ako rin, sampalin. Hindi na magbabagong desisyon ko. Tapos na tayo. Buntis ako. 2 buwan na. Walang iya pala ang rola na yun, eh. Niligawan ka kahit hindi ka mahal. Pinaglaroan ka lang. Walang hiya siya. Masamang ugali. Inay. Kalimutan mo na ang gagong yun. Pasalamat ka na lang na habang maaga, nalaman mo yung tunay niyang ugali. Lalong mahirap na humiwalay kung kasal na kayo. Pero buntis ako, Inay. Ano? 2 buwan na. Ano? Gaga ka pala eh! Bakit ka nagpabuntis? Ha? Ano ka na ngayon? Ang hirap sa'yo ang tanga mo! Katatapos mo pa lamang ng kolehiyo, nagpabuntis ka na! Aalisin natin yan. Total, 2 buwan pa lamang naman yan. Ayoko! Ano ayaw mo? Natatakot ako sa Diyos! Tanga! Ayoko! Maiintindihan ka ng Diyos, pero hindi ka maiintindihan ng mga tao. Lalaitin ka at pagtatawa ng kanila. Tayong lahat, tulad ng ginawa nila sa walang hiya mong ate. Pero ayoko pa rin, Inay! Ayoko! Daisy! Bumalik ka rito! Daisy! Tama ang pasya mo, Daisy. Ayoko na bumalik doon, ate.
Siguradong pipilitin akong hilutin ni inay. Dumito ka na lang. Tutulungan din kita makapagtrabaho. Total, matagal pa bago ka manganak. Papag-iipunan mo pa yun. Salamat, ate. Maraming salamat. Kuya Nardo, pasyal ka. Oh, pero bakit ganyan ang itsura mo, Bibiana? Ha? Parang namumutla ka. May sakit ka ba? Medyo nahihilo lang ako. Siguro sa pagod lang to. Itigil mo na kasing panghihilot mo. Malamang kaya ka napapagod ng sobra ay dahil doon. Kuya Nardo, Kumikita ka naman sa tindahan at bigasan mo. Makontento ka na doon. kaya ka ba nagpunta rito para sermonan ako? Nalaman ko ang nangyari kay Daisy. Tumawag sa akin si Edita at sinabing nasa kanya ang bunso niyang kapatid. At nagkampihan pala sila laban sa akin. Bakit mo ba pinag-iisipan ng ganyan ng mga anak mo? Tama naman sila eh. Hindi maitutuwid ang isang pagkakamali ng isa pang pagkakamali. Ang ginagawa mong dapat mong itigil. Siya nga pala, may trabaho ng bunso mo. Naipasok siya ni Edita. Mabuti. O, teka. Bakit biglang napahawak dyan sa kama mo? Kuya, hilong. Ha? Hilong ako. Ano? Oh, Bibiana! Wala nang mali ang kapatid ko. Oh, bakit namili ka pa ng mga kailangan dito, Daisy? Ate Edita, gusto kitang tulungan. Nahihiya ako sa'yo eh. Ano ka ba? Kapatid kita. Kaya tayong dalawa ang dapat magtulungan. Ang dapat mong paghandaan ay ang panganganak mo. Nag-umpisa na rin akong mag-ipon para doon. Tama yan. Ipakita natin kay inay na kaya nating ituwid ang ating pagkakamali. Nang hindi naglalaglag ng bata. Pero alam mo, namimiss ko si inay. May nag-text sa akin. Sandali babasahin ko muna. Hindi. Bakit ate? Sino nag-text? Si Junardo, O anong sabi? nasa ospital daw si inay. Ha? Na-stroke. Chong, kumusta na po si inay? Salamat naman at dumating na kayo. Hindi naman po namin matitiis si inay, Chong. Gusto nga namin siya. At hindi rin po namin gustong iwanan siya. Naunawaan ko kayo, Edita. Kumusta Daisy, na po ang lagay ni inay? ligtas na siya. Kaya lang patatagalan bago siya makabalik sa normal. Kakailanganin daw ang mahabang gamutan. Handa po naming alagaan si inay. Narito na po tayo sa bahay, Nay. Dito, mas makakapagpahinga na kayo ng maayos. At pupuntahan na lang po kayo dito ng therapist nyo. Huwag na po kayong umiyak. Baka mabinat pa kayo niyan. Oo nga. Nay, huwag kayong mag-alala. Hindi po namin kayo pababayaan. Salamat, mahal ako. Salamat. Mahal namin kayo, inay. At yung mga pinagdaanan po natin, kalimutan na po natin yun. Magsimula po tayong muli ng isang bagong buhay. Sa tulong ng aking mga anak, gumaling ako makalipas ang ilang panahon. Ngunit hindi ko na binalikan pa ang dati kong gawain. Naisip ko, marahil ginamit na paraan ng Diyos ang aking pagkaka-stroke upang ituwid ko ang mali kong gawain. Sana po'y kinapulutan niyo ng aral ang aking kasaysayan. Ako po si Bibiana, dating manghihilot. At ito, ang aking buhay. Ang isang ina
ay dapat na maging huwaran ng kanyang mga anak. Kaya marapat lang na ituwid ang kanyang kamalian. Mga nagsiganap: Jenaline de la Cruz, Rosana Villegas, Phil Cruz, Maynard Landicho Jr., Lionel Benjamin at Susan Robles sa papel na Viviana. Naglapat ng angkop na tunog Jerry Mutia, sa musika ni Buboy Salonga, supervisyong teknikal Eric Lucero at Bong Muyar, creative consultant Phil Cruz, production assistant Anching Cruz. Ito'y mula sa panulat ni Telma Corporal Alcantara. Sa direksyon, Salvador M. Royales. Ito ang aking buhay. Maririnig po natin ngayon ang paglalakad ng isang babaeng nadapa, ngunit sinubukang muling bumangon at magpatuloy. Siya ay si Eva. Head over heels ako sa asawa kong si Ricky. Kaya nang ikasal kami, ako na ang pinakamasayang babae sa buong mundo. Pero nang 5 taon na kaming kasal, nagbago ang lahat. Eba, madalas yatang umagahin ng uwi nitong mga nakaraan linggo yung asawa mo. Marami rin kasing tinatapos na trabaho. Sub-sub masyado sa trabaho yung asawa mo. Abay, mapalad ka at ganyang uri na lalaki ang binigay sa ng Diyos. Hindi ka nangunsum eh. Tama ho kayo, ma. O, balita ko, meron daw kayong bagong sasakyan. Kumuha po si Ricky nung 1 linggo. Ay, mabuti yan para kapag aalis kayo, hindi na kayo magkukommute. Kailangan niya rin po kasi sa trabaho dahil lagi silang nag-out of town. Ay, ganun ba? Mm. Dapat mag-iingat lang palagi sa pagmamaneho. Mauna na ako, Eva, ha? Sabihin mo kay Ricky, may iniwan akong tableya para sa kanya. Paborito niya yun, di ba? Oo, ma. Salamat po. Ricky. Ano ba? Mainit. Mainit. Nakatodo na nga yung aircon natin, no? Basta wag mo akong yayakapin. Nainitan ako eh. Ano ba yan? Ilang buwan na tayo hindi nagsisipin. Tsaka, 5 taon na si Casey. Di pa ba natin susundan? Kita mo namang lagi akong pagod eh. Wala akong gana. Lagi na lang ganyan ang rason mo. Hindi mo pa naintindihan. Ang dami kong trabaho. Tulog na lang ang pahinga ko. Sige. Tulog ka na. Alam mo, medyo weird pa rin sa akin ang sitwasyon ninyo ni Ricky. Bakit naman? Hindi ka ba naghihinala sa kanya, Eva? Bakit naman ako maghihinala? Marami talaga siyang trabaho. Minsan nga may baon pang paperworks dito sa bahay. Kasi 5 taon pa lang kayong kasal. Imposible naman na nawawalan na kaagad siya ng gana sa kama. Alam mo, ang kulit mo. Pagod nga siya palagi eh. O ba't ikaw hindi? Mas nakakapagod yung mga gawaing bahay. Kasi hindi natatapos. Mula umaga hanggang gabi, meron tayong ginagawa. Tapos nag-aalaga ka pa sa inaanak ko. Ayokong pag-isipan ng masama ang asawa ko. Hindi naman sa ganyan yung ibig kong sabihin. O baka naman pwede kang mag-imbestiga ng very slight. Huh? I-check mo yung cellphone niya kasi baka meron siyang ka-text na iba o kaya naman yung damit niya kung may amoy na ibang pabango. Eva, kailangan mo ring makasiguro. Lalaki ang asawa mo. Nasa banyo pa si Ricky. Titingnan mo cellphone niya. Asan ba yun? Saan kaya niya nilagay? Ay! Ayun pala sa may ibabaw ng drawer. Kukunin ko. Mabuksan nga. Oops!
May pin? Bakit may pin ang cellphone niya? Dati naman wala. Oh, anong ginagawa mo sa cellphone ko? Ay, wala. Titingnan ko lang sana yung picture mo kay Casey kagabi. Kaso may pin pala ang cellphone mo. Oo, nilalagyan ko. Kasi ako baka mawala eh. Para hindi ma-access ang mga information sa cellphone ko kasi karamihan confidential. Ganun ba? Ano bang pin ito para alam ko? Akin na, bubuksan ko. Ayaw mo sabihin sa akin? Ano ka ba? Bubuksan ko na nga, di ba? Pwede mo namang sabihin sa akin, di ba? Bakit ayaw mo? Isesend ko na nga lang sa'yo mamaya. Bakit nga ayaw mong Pwede bang aga-aga naman, oh? Tinatago ka ba dyan sa cellphone mo? Ano itatago ko dyan? Pinagdududahan mo ba ako, ha? May dahilan ba para magduda ako? Ha? May dahilan ba, Ricky? Salamat po, Manong. Hetong bayad. Dito siya lumiko kanina. Aba, motel ito ah. Pumasok siya sa motel? Bakit? Papasok ako. Pangatlong pinto na to nakakatukin ko. Bahala na. Kailangan malaman ko kung totoo nga ang kutob ko o hindi. Room service. Yes? May tumawag po sa amin na kailangan daw ng extra towel. Ricky, tumawag ka ba sa baba? Bakit? Teka. Bakit hindi ka naka-uniform, ha, miss? Ano ba yan? Eba? Ricky? Anong ginagawa mo rito? Ano ibig sabihin nito? Bakit may lalaki kang kasama sa kwarto? Hindi. Ricky? Is she your... Oh my gosh. Eba, may conference kami mamaya. Kaya nag-check-in kami. Si Darren nga pala, katrabaho ko. Walang iyak! Aray ko, Eba! Hindi mo si Ricky! Sapang bakla ka! Mga bakla kayo! Eba, huminahon ka! Kakadiri ka! Rico! Nakal mo po ang pisngi ko! Huwag kang mag-skandalo! Tumigil ka! Walang iya ka! Mas matatanggap ko pa kung babae ang kasama mo dito! Pero, bakla! Wala akong kaalam-alam na ang asawa ko pala isang bakla! Oh my gosh. Hindi ako makamove on sa revelasyong ito. Hanggang ngayon hindi ko alam kung saan ako nagkulang, Shara. Lahat ng obligasyon ng isang asawa ginagampanan ko ng maayos. Hindi ko alam kung bakit niya nagawang ipagpalit ako sa isang bakla. Baka naman kasi noon pa, may history na siya. Hindi mo ba napansin? Hindi ko alam. Hindi ko na alam. Natatandaan ko lang, patay na patay ako sa kanya noon, kaya nang niligawan niya ako, hindi na ako nagpakipot. Goodness. O, paano na to? Anong plano mo? Hindi ko alam. Gulong-gulo ang isip ko. Eba, Lumayas ka ngayon din dito sa bahay na to! Eba, pwede ba pag-usapan natin Ano ba ito? pag-uusapan natin? Isang beses lang naman ang nangyari yun. Huwag na huwag mong bibilugin ang ulo ko, ha? Eba, Hindi ako pinanganak kahapon, Ricky. Kung hindi ko pa alam, kay Darren galing ang bago mong kotse, hindi ba? Kasi hindi mo naman kayang kumuha niyan. Lalo na't madalas ka palang uma-absent sa trabaho mo. Ang kapal ng mukha mo. Tapos, uuwi ka rito na parang pagod ka. Yung pala, kasi sa iba mo inuubos yung enerhiya mo. Eba naman. Buwan ang desisyon ko. Makikipaghiwalay na ako sa'yo. Umalis ka ngayon din sa bahay na to. Hindi ka na nahiya! Pa,
Makakaya ko pang sigmurahin kung sa babae ka pumatol. Pa, nadala lang ako, natukso lang ako. Hindi normal para sa isang lalaki matukso sa kapwa niya lalaki. Dapat, bago ka nag-asawa, inalam mo muna kung ano talaga ang gusto mo. Hindi yung kung kailan may asawa ka na't anak, saka mo ilalantad ang totoo mong pagkatao. Patuharin mo ako, Sinira Pa. mo lang ang pamilya mo, Ricky. Kahit sa anong anggulo mo tingnan, ikaw ang mali. Ikaw ang nagkamali. Ricky, ganun na lang ba yun? Darren, kasal ako eh. May asawa ko. Hindi pwedeng relasyon natin. Pero ayaw na sa'yo ng asawa mo. Oo. Pero napagtanto kong si Eva pa rin ang gusto ko. Babae pa rin ang gusto ko. Hindi. Ayoko. Hindi ako papayag. Huwag mo naman akong iiwan, Sorry, Ricky. Darren. Isosoli ko na yung ibinigay mong kotse sa akin. Ricky, huwag mo akong iiwan. Hindi ko kaya. Alam mo, mahal kita. Tama na. Nadala lang ako ng emosyon ko pero hindi ko talaga kaya. Hindi ko kayang mawala sa akin ang pamilya ko. Ma, patawarin niyo ako. Mapapatawad kita kung sa mapapatawad, Ricky. Pero hindi mo na mabubura ang katotohanan ng minsan mo nang dinumihan sa ulo ang anak ko. Hindi ko po sinasadya, Ma. Si Eva, siya makakapagdesisyon nito. Kahit patawarin kita, kung ayaw na sa'yo ni Eva, wala akong magagawa, Ricky. Tulungan niyo po ako makumbinsi siya. Nagmamakaawa po ako. Hindi ko maipapangako matutulungan kita, Ricky. Hindi ko maipapangako. Hindi. Hindi na kita tatanggapin pang muli, Ricky. Minsan mo na tong nagawa at hindi imposibleng maulit pa. Eva, nagmamakaawa ako sa'yo. Tama na ang isang beses ako nagsisi sa desisyon kong pinakasalan kita. Ayokong paulit-ulit kong pagsisihan na naging asawa kita. Bakit ba napakatigas ng puso mo? Hiniwalayan ko na si Darren. Bakit pa? Dapat itinuloy niyo na lang ang relasyon niyo dahil wala ka ng pamilyang babalikan. Eva, Minahal kita, tinalagaan. Pero hindi ka naging tapat sa akin. Ang tiwalang nasira ay hindi na kailanman muling maibabalik sa dati. Wow! Ang ganda-ganda naman ng kaibigan ko. O, diba? Bagay na bagay ka palang naka-office attire. Talaga? Mm-mm. Sige nga, kunin mo nga ako ng picture. Pupost ko sa Facebook. Okay, sige. O, post ka dyan sa may pinto. Okay. Ready? 1, 2, 3, smile! Ayos! Thank you. Mukhang naka-move on ka na talaga, ha? Ilang buwan din akong gabi-gabing umiiyak, Shara. Pagod na rin ako. Kailangan kong ipagpatuloy ang buhay ko. So, hindi mo na talaga tatanggapin si Ricky? Hindi na. Ayoko nang maramdaman uli ang ganong pakiramdam. Nung nakita ko sila ng Darren na yun sa motel. Ayoko nang maulit yun. Dahil baka mabaliw ako. Sa bagay, tama ka. Kaya ko namang itaguyod ang anak ko. Kaya ko mabuhay na wala siya. Matagal ko ring pinag-isipan kung talagang isasara ko na ang pinto sa dati kong asawa. Bagamat kaya ko siyang patawarin, ngunit hindi ko na kayang muli pang magtiwala sa kanya. Mahirap, pero kailangan nating iligtas ang ating sarili
sa mas malaking heartbreak. May mga relasyon talagang dapat nang putulin kaagad. Ako si Eva. Ito ang aking buhay. Sa mag-asawa, hindi lang pagmamahal ang mahalaga, kundi kailangan ding huwag mawala ang respeto at tiwala sa isa't isa upang tumagal ang pagsasama. Mga nagsikanap: Maynard Landicho, Rosana Villegas, Junel Benamin, Susan Robles, at Jenaline de la Cruz. Naglapat ng angkop na tunog Jerry Mutia sa musika ni Buboy Salonga. Supervisyong teknikal Eric Lucero at Bong Muyar. Creative Consultant Phil Cruz. Production Assistant Anching Cruz. Ito'y mula sa panulat ni Rita Labanon. Sa direksyon Salvador M. Reales. Ito ang aking buhay.